Tapos na. Good night na, uy. Thank you, Sisi Koy. Wait lang. Ano Wait, na, wait. mag-good night na ang mga ninong at ang mga ninang. Saan bang kasal tayo pupunta o binyag? Bye-bye na, guys. Ano na tayo guys? End na tayo kasi ano na dito, 12 na. 12 na. Sometimes late at night, Sige. let's look to walk and we sleep together. She's lost in peaceful dreams, so I turn out the light and laid her in the dark. Good night na. Bukas ko na ituloy to. And I Ituloy mo! promise to myself, Tapusin mo yan. if I never wake in the morning. Malay pa daw si Ninang Arm. Lalay pa ba siya? I would share it off the way. Ay, hindi ko to alam. Nakita ko lang. My heart. If tomorrow never comes, what you know how much I love her. Bye-bye na. Tapusin mo! Kinanta mo tapos hindi mo tinapos. Don't talk to me, Bogs. Ihanap mo nga ako, ano? Ihanap mo nga ako ng kahawak kamay dyan sa Saudi. Sige, ihanap mo din ako, Sir Jess, dyan sa inyo. Pag may nakita ka, saka din kita ihanap dito. Sis Johnny! Ano yun? Palitan? siya. Palitan kayo. Sige. Kami ang saksi. Ako nga, wala akong mahanap. Pwede ako magninong at magninang. Sir Jess. Pwede ba ako muna first? Ihanap habang medyo ano-ano pa ba? Medyo ano-ano pa. Medyo konting senior pa. Medyo hindi pa masyado senior. Hindi naman ako maselan. Hindi maselan. Anong kulay daw gusto mo? Kulay talaga. Tinatanong pa ba yun sa kulay, Sir Jess? Ninong Jess? Sir Jess, wala sa kulay yun. Di ako tumitingin sa kulay. Ano, Johnny? Oo, wala sa kulay yon. Kung anong puti... Puti o negro? Ay, ako bangkit na kain na kami. Matupan tayo. Kahit anong kulay yon, basta mahal na mahal. Basta yung kaya kang, kung ano ka man, kaya kanyang Pasayahin. pasayahin. Yun ang importante doon. Correct. Yung masaya siya sa'yo, masaya ka sa Delay daw. kanya. Yun yun. Diba? Sir Jess, ako gold kulay ng gusto ko. Ngipin lang yung nagiging gold. Pwede naman silver May silver din kaya. May silver din. Meron ba dyan gold ang kulay? Anong ibig mo sabihin gold? May tao ba na gold? Diba Baka gold ang ngipin. Puti, kayumanggi, at saka itim lang tao. Ilang tao ba sa mundo kulay? 3 lang, di ba? Puti, itim, at saka kayumanggi.
Ano daw? Ox itim yung magpapa... Ano? Kapag Magpapasaya ka. Itim? Ano ba prepare mo, Ping? Anong prepare ba kulay gusto mo? Wala sa kulay yan, sisikoy. Bagay. Tama. Basta yung... Nasa na si Bog? Wala na, nag-good night na nga yun eh. Oh, good night. Oo, ngipin yung gold. Doon ako nakakakita ng sa ngipin. Tapos sabi ni Sis Johnny, silver. May silver nga yun. Basta gold ang gusto ko, buskis. Sana all. Ay, anong oras na sa'yo, Day? Mahirap makakita na ngayon. Ano na? 12:18. Basta mahal, okay na yun. Importante yung nararamdaman. Correct. Yung mahal ka at mahal mo. Uy, wag na nga, uy. Manay, maganda yung gold tas di ngipin pala. Ngipin pa palang yayamanin na gold eh. Di ba nung araw sis Johnny, maraming ganyan? Kahit ngayon, Gold ang marami ngipin. pa. Kahit ngayon, marami pa. Oo, may nakikita ko pag ganyan. Hindi nga, pero biro nga, Sir Jess, hanap mo nga ako dyan. Dito, mahirap dito maghanap. Wala ka dito maghanap. Kasi hindi ka naman nakakalabas dyan ng normal, di ba? Sa inyo. Mm-mm. No? Siguro kung may yung day off talaga na sabihin mong tapat, pwede. Tapat. Wala naman kaming day off dito kaya hindi ano. Kahit yung sabing chatmate, wala din na sa inyo, no? Bawal. Meron naman. Meron naman si Sikoy, kaso nga lang, alam mo, mahirap. Sa panahon ngayon, mahirap. Kasi, mostly yung mga Pinoy kasi, ano eh, basta, mahirap. Marami dito. Kung sa mga chatsmith lang, marami. Ano, kung matong sa'yo, please na ang ano kasi, ihanap mo ng mabangong Arabic girl si Boss Yes Panayping. Palitan nga kayo, diba? Kung sa mabango, mababango ang ano dito, ni Ann, kasi puro sila pabango. Ang Pero tanong hindi mo, naliligo. hindi naliligo. Mababango sila. Uy, kahit Bawat alis nila, ang dami nilang pabango. kahit mag-perfume ka, nandun pa rin ang amoy nun, naiiwan. Mm-mm. Kung hindi ka naliligo, di ba? Dito din ganyan Kaya, eh. ang hirap Tapos kaya. parang ang mamahal pa ng pabango nila, pero iiwan pa rin sa'yo yung original na amoy pag nagdaan sila. Halimbawa, nagpass, ganun. Ganun yun. Maano sila yung, tapos ano pa sila sisiko, yung damit nila dito, hindi madalas nilalabhan. Lalo yung mga maano lang sila dito, maganda sila. Sa mukha. Yan, maganda sila pag nakita mo sila, ang gaganda ng mga mukha nila. Puro Sa decorate makeup. yan. Makeup. Puro Kasi makeup. yun, Pero pag once na kasi yun lang tinanggal mo naman. yung makeup nila, ano daw? Lungkot na si ano. Anika! Yung hindi naman naliligo, ibigay mo kay Sir Jess. Ang ito, mama
Away. Nawala antok ko sa ating usapan. Nawala tuloy antok ko. Ah, Ang ano nga, ang sabi nga nila, amoy sibuyas. di ba yung mga kuan, ang amoy sibuyas? Ang mga 5-6? Amoy din dito kasi ano sila, Ganun. marami din sila sa sibuyas. Saka ano talaga, iba talaga yung amoy ng Pinoy sa amoy ng mga Ano ba yung amoy ng Pinoy? Paki-explain. hindi, ibig sabihin yung ano kasi tayo eh. Madalang sa atin yung ano ba, madalang sa atin yung may amoy. Pero man sa atin may amoy pero hindi siya karamihan, hindi katulad dito karamihan talaga may amoy. Madalang dito yung walang amoy. Sa atin, madalang naman yung sa kamalinis kasi ang Pinoy eh. Kahit sabihin mong hindi siya maputi, yung bang parang ang sarap, basta parang ang sarap sa ano ba? Ano kung paliwanag nito eh? Ano yun? Basta iba pa rin ang Pinoy. Anong timabab? Tinapab. Tinapab? Ano yan? Tinapab. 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 Ano tinapab? Pinausukan. Tinapab. Pinausukan niya Ninang Jess. O ay, lumabas yung Nakakatawa. Lumabas yung isa. Don't talk to honey ka, Bogs, Ninang. ibigay mo kay Boss Jess yung hindi nagtututbrush. At tsak, ewan. Ba't napunta tayo doon? Kasi nagpalitan kayo eh. O, ayan. Yan talay. Wala antok ko sa inyo. Ah. Hindi nga. Ano talaga yung amoy nila iba? Usahin ni honey ko. Usahin mo. Ano yun? Ano sinabi niya? Ano? Ano sabi ni Ann? Mali. Ano yan? Malinis ang Pinoy kasi maliit ang ano nila. Payag ka ba daw Ninong Bogs? Sorry. Payag ka ba daw Ninong Bogs? Ay, nako. Hindi kasabihan naman kasi yun sa Pinoy, maliit. Totoo naman yun. Maliit na nakapupuwing. Small but terrible. Sabi nila. Totoo naman yun eh. Alauna na dyan sa iyong ping balak. Kasi dito, malalaki nga pero lampa. Paano mo alam? Malalaki dito pero lampa. Pero lampa, maliit lang ang nilinis. Kasi alam mo ba yung ano, uso dito si Johnny yung pag umaalis sila, yung may pausok sila. Pasaway ka Ninong. Kala ko ba matutulog ka na Ninong? Pasaway ka. Pasaway ka dyan, nagising ka pa. Aso si Ninang. Sinong Ninang? Honey ko o si... si Ani, si ano? Nawala Di tuloy atay ang ko. ano, nawala tuloy yung mic ko. Loko to. Alas 11:30 na sa Di ba akin uso din. dito yung ano, yung kohor, yung ano, yung nagpapausok sila. Bago sila lumabas, may ano sila, may pausok. Ginaganon lang nila yung sa ilalim kahit sa lalaki. Bakit nagpapausok? Yung patanggal malas daw yun, sinasabi nila. May ganun. Ganon? Hindi ko pausok. Wala na. Oh, ilan tao pa ba yan? Tayo lang 4 yata dito. 4. Hahaas mo si Ninang. Ano yun? Ano yung as mo si Ninang? Ewan ko dyan kay Ninong. Matulog Ano na yun, daw Bogs? tayo.
Nawala tuloy Malinis antok ko ang eh. Pinoy. Malinis nga ang Pinoy. Yung bang kahit hindi siya maputi, moreno, pero parang kay sarap halikan. Halik talaga. Akala ko magpausok muna bago ano. Hindi, pag umalis sila, ang alam ko sa kanila, ang alam ko sa kanila, pag nag-ano, diretso. Kasi bawal sa kanila yung mga ano-ano. Pasaway kayo. Bawal, Pasaway bawal, ka. bawal ni sa kanila sa Pasaway relihiyon okay. nila yon. Pasaway ka, Ping, oy. Hindi nga, yun nga ni, ay, yun nga, sisikoy, yun ang ano nila. Bawal sa relihiyon nila yun. Kaya iba yung Pinoy dito, yung ano, sabi nila ha, yung kaano nila, dire-diretso daw Wala yun. tuloy si Ninong Jess. Wala na. Oh, Ninong Jessie wala Bata pa na. kasi yun. Pasaway ka. Baka nahiya sa usapan. Inumpisa kasi, Pasaway ka. bakit napunta dyan? Pasaway ka, uy. Yung amoy potok, ibigay mo kay Boss Jess para siya na lang ang maglinis. Pasaway. Manayping yung sa Pinoy, pwedeng pantibag ng adobe. Anong adobe? Ano yung Adobe sa internet? Ano yung Adobe sa internet? Ninang na to, pasaway. Buwang ka talaga, Bogs. Uy, matulog na ako. Matulog na tayo, nawala na yung matanda ay matanda. Nandiyan pumasok ulit. Putok daw. Ano yan? Hindi ko mabasa. Putok? Putok? Putok daw. Adobong bato. Ano yun? Adobong bato kayo dyan. Pasaway. Adoing bato. Ano yun tinataas lang yun. Di wala pala silang wala silang suot. Ang sabi nila, walang ano-ano yun, diretso lang yun kasi bawal sa kanila yun. Ano yun sa kanila, masama yun. 'Di ba, Bogs? 'Di ba ikaw ano din yung sagawi diyan sa inyo, yung relihiyon ano din? Yung Pilipino kasi lahat kinakayod eh. Pwedeng pangkayod ng buko. Puto Pasaway kilikili daw. si Ninong Bugs na to pakasaway. Tinataas lang tinataas lang to tapos yun na, wala na. Diretso. Di wala talaga suot yun sila? May hindi, ibig ko ba sabihin kasi ang tinatanong kasi ni Ann, may ganun-ganun daw ba? Ang sabi ko, ang pagkakaalam ko sa kanila, walang ganun-ganun. Ang ano sa kanila, pag gagawa sila, itataas lang. Kasi bawal daw yung dito eh. Bawal din yung dito. Diretso lang yun. Itaas lang yung damit, tapos diretso na, gawa na. Yun na. Pagkatapos, tapos na. Walang ano-ano. Walang intro-intro. Parang Gets baril mo, pala Ann? yun. Parang baril pala yun, Ann. Kasa, Oo, tapos diretso. putok. Wala pang, oo, ganon. Asahin mo yung sabi ni Ninong. Oo, yun. Bawal yun. Bawal sa kanila yun. Walang ganun daw. Okay. O, di ba sinabi na ni Bogs? O, parang manok. Ganun ba manok? Mm-mm.
hindi satisfied sila kasi yun ang ano nila, yun ang talagang ano nila, kaya yun na ang pinakaano sa kanila. Hindi na sila pwedeng mag-demand kasi yun yung ano nila eh. Pag nakaramdam, sa Paano na kaugali kasi yan? dito, Ngayon, no, tingnan mo, alam na ni Ninong Jess yan. Paano na yan? Ano, apply ka pa ba, eh di Ninong sa Pinay Jess? na lang siya. Huwag na siya maghanap dito, sa Pinay na lang siya. Hanapan mo nga, di Ganun ba? yun. Hanapan mo. Ako muna, Sir Jess, hanap mo. Loko to si Ping. Boss Jess, kala ko parang, visit na to kung saan sana tayo maabot. Saan sana tayo maabot. Malay mo, may malay nyo may maibigay sa akin, oh. Kahit na, ay, ayaw ko magsalita. Baka madali ko. Isalita sana ako eh. Maghanap ka lang daw ng Pinay, Boss Jess. Iba kasi pag Pinay. Baka mamaya papalog ka palang, Sir Jess, eh, lalabas ka na. Yatay. Yung aso yan ang tinatawag na back-to-back, Ma'am Ans. Tinatakpan lang yung butas ng kumot. Ang butas ng babae pero nasa ilalim ng kumot. Yun ang pagkakaalam ko kasi. Saka ang ano kasi nila dito, hindi din sila nagtatabi lagi. Magkahiwalay ang kwarto ng babae at saka lalaki. Hindi yan katulad ng Pinoy na gusto laging magkadikit. Dito hindi. Tingnan mo si Sis Johnny na nahimik na tawa na lang ng tawa sa baba. Magsalita ka dyan, oy. Ano daw? Bawal ang mansa, bawal ang kain ng mani. Oo. Sa Pinay, sold pala. Ewan ko lang sa Pinoy. Bakit yan ang punta? Para ma-miss nila isa't isa kaya di. Hindi, ang katwiran nila Sisikoy, hindi yan para ma-miss ang isa-isa. Kasi daw, pag madalas daw na laging magkatabi, ugali daw ng aso yun. Kasi ang aso daw ganun. Bawat ano ganun. Kung saan-saan ganun. Yun ang paliwanag ng amo. Paramihan ng anak ang mga Pinoy, Pinay. Ganun yun. Ano sila, yung bang parang mag-aano lang sila kung gagawa. Punta lang saglit ng kwarto halimbawa sa tanghali. Ano kasi sila, malalaman mo na may nangyari sa bawat isa pag pareha sila naligo. Kasi sa atin mga Pinoy, isa pa, sa atin mga Pinoy, bago ka gumawa, maaano kang maglinis, 'di ba? Maligo ka, maglinis ka, sila hindi. Maliligo sila after, pagkatapos kasi bawal daw magdasal ng madumi. Pag parehas nakaligo yan, parehas nakaligo at nakangiti ang babae, sureball yun. May nangyari, ganun yun. Di ba, Bogs, ganon? Ganon yung mga style dito. Kaya alam na alam mo kung, alam mo kung nagagamit yung babae kasi ngiting-ngiti yan, tapos bagong ligo. Bagong ligo din yung lalaki, ganon. Tapos na yun. Tapos na nangyari ang lahat. Ganun yun.
Ang daldal ko, no? 'Cause I'm your Lady! Ganon yung sisikoy, kaya mahalata mo ba na bagong galaw? Sa Hindi Queens pala Camp Filipino. nakaka-excite yun, hindi nakaka-excite kasi gano'n lang. Hindi, nakakaano yun. Parang, basta hindi siya ano, parang hindi mo siya mafe-feel. Mag-aral ka uli, parehas tayo. Sa Pinoy, wala nang ligo-ligo, tuwad agad. Uy, grabe si Bugs, hindi ah! Ganun ka ba? Sa kanila yun. Sa Pinoy, wala nang ligo-ligo, tuwad agad. Grabe si Bugs. Uy, ang hirap nun. Ano naman yun, Bugs, parang ano naman yun, masyadong ano yun, pag ganon. Tanggal ang tuko sa inyo ba? 12:00 na, edi wow. It's a moment. Daming alam talaga ni Bogs, Ann. Ang daming alam ni Bogs. Si Johnny, wag kang tawa-tawa diyan, oy. Magsalita ka ba? Wala na akong mic kasi ano na siya. Ano daw? Di nga. Amoy bagoong. Grabe. Loko yan si ano. Imposible naman para ang ano naman no kag para nakaka Launan na. Galing Putek, nag-ano daw yun, nagtanim ng palay. Alauna na sa akin. Babay na. Babay na, Sisikoy. Masusuka siguro ako. Matulog na tayo. Antok na mi. 1:00 na. Bye-bye. Baba na ako. Good night. Bye, Sisikoy. Ninong, Salamat. Ninang, to be continued. Good night, guys. Ninang Jess and Ninang Bogs and Ninang Anes. Merry Ang Christmas. daming... Sa akin, ano Bye-bye. tawag mo? Hindi Ninang. To be continue. Manay ka, manay. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye, guys. Bye-bye. Bye-bye. Night-night na, Sir Jess, Bogs, ni Ann, Sis Johnny, salamat sa inyo. 1:00 na, antok na me. Night, Ninang. Antok na, antok. Thank you sa inyo, guys. Di na ako nakapag-live sa umaga. Busy. Patayin ko na. Bye-bye. Ano daw? Night ni Ann. Salamat sa inyo. Ay, mali.